Magandang araw sa inyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng nakikinig ngayon dito sa Sitio Bangungot. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Kadjo. Isang 59 years old, retired mechanical engineer sa isang kilalang automotive company noon dito sa Pilipinas. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ng listeners nyo sa kwentong ito, Sir Jupiter. Pero ano't ano pa man, gusto ko pa rin talaga itong subukang ipadala sa inyo. Lalo na't isa ang channel nyo sa naging libangan at pampalipas oras ko na, buhat nang maratay ako sa ospital noon pang 1 taon dahil sa sakit ko sa atay. Ang kwentong ito ay nangyari sa akin nung binata pa ako. Kasagsagan noon ng kahiligan ko sa pagha-hiking kasama ang mga barkada ko noong nasa kolehiyo pa lang kami. Siguro mga 20 anyos pa lang ako noon. Bakasyon namin sa eskwela. Napadpad kami sa isang liblib na lugar sa Mindanao na hindi pa gaanong matao ng mga panahong yun. Dahil balak naming umakyat sa isang bundok doon na hindi ko na papangalanan pa. Ang kaso medyo nahuli ako sa mga kabarkada ko, kaya hindi ko na malayang naligaw na pala ako ng daan. Medyo matarik at masukal sa bundok na yun. Ang daming nagtataas ang puno sa paligid, tapos napakarami ring talahib. Kaya ang hirap-hirap makita kung saan na ba ako napadpad. Mahalas naman kletse kasi itong mga lokong to eh. Masyadong nagmamadali. Napakamot ako sa sobrang inis sa mga kasamahan ko noon. Palingalinga ako sa paligid pero wala talaga akong ibang makita kundi mga naglulunti ang halaman. Natatakot pa ako noon dahil baka kako may makasalubong akong mabangis na hayop at hindi mamalayang nakalapit na pala yun sa akin. Kaya bigla na lang kong napaigtad ng maya-maya ay may babaeng nagsalita sa likuran ko. "Kuya, nawawala ka ba?" "Nyay!" Napahawak ako sa dibdib ko. "Grabe ka naman, miss. Bakit ka ba nanggugulat?" Nako, pasensya ka na kuya, hindi ko sinasadya." Napatakip pa yung babae sa bibig niya at napaiwas ng tingin pagkatapos niyang humingi sa akin ng paumanhin. Ako naman napanganga. Napakaganda ng babaeng yun. Ang haba-haba ng buhok niya at ang puti-puti ng balat. Parang walang kagalos-galos yun. Kung ikukumpara nga sa kanya ang mga artista sa panahon ngayon, baka wala silang masabi sa ganda ng babaeng to. Kung alam niyo ang itsura ng veteranong artista na si Gloria Romero noong kabataan niya, halos magkahawig sila ng babaeng nakita ko nung araw na yun sa bundok. Ayos lang. Medyo nagulat lang ako sa iyo, miss. Ang totoo, nawawala nga ako. Naiwan kasi ako ng mga kasamahan ko eh. Nag-hiking kasi kami rito. Ganun ba? Paano yan? Dumidilim na. Delikado nang pumanaog ngayon sa bundok dahil kapag ganitong oras, saka pa lang naglalabasan yung mababangis na hayop na nakatira dito. Kung aakyat ka naman, ganun din. Tapos mahihirapan ka pa. Kasi hindi mo na gaanong makikita yung dinadaanan mo. Matarik pa naman ang daanan dito. Kumamot ulit ako sa ulo tapos pumalatak. Oo nga eh. Bahala na lang siguro. Kung gusto mo, sumama ka na lang muna sa akin. Dito ako nakatira. May maliit na nayon kami rito at pwede kang magpalipas ng gabi doon.
Napangisi naman ako nang sabihin yun ng babae. Siya naman, hindi ulit makatingin sa akin. Ang swerte ko naman. Naligaw lang ako, natagpuan ko na yung babaeng pinapangarap ko. Sabay banat kong ganun dun sa babae. Alam niyo na, binata kasi ako noon at dahil medyo may itsura ko. Hindi naman sa pagmamayabang, matinik din ako sa cheeks noong kabataan ko. Nakita ko ngang namula yung babae dahil sa sinabi ko eh. Ako nga pala si Kadjo, miss. Anong pangalan mo? Maria. Ako si Maria. Ang ganda ng pangalan mo. Bagay sa'yo. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa ng mga sandaling yun. Siguro dahil bata pa rin ako at madali akong mauto ng magandang babae kaya agad akong sumama kay Maria papunta doon sa sinasabi niyang nayon. Sa gulat ko nga lang, sa kalagitnaan ng paglalakad namin, bigla na lang kaming huminto sa tapat ng isang kuweba. Sa loob pa rin ng bundok na yon. Siyempre ako, medyo kinabahan. Papasok na sana si Maria doon nang bigla ko siyang pigilan. Sigurado kang dyan tayo dadaan? Napakamot na naman ako sa ulo. Oo, bakit? Natatakot ka ba, Kadjo? Hindi ah. Tara na nga, pakagabihin pa tayo eh. Dahil ayokong mapahiya kay Maria, tiniis ko na lang ang takot ko at sumunod ako sa kanya papasok sa kuweba. Nakailang mura pa nga ako nun sa utak ko dahil makailang beses akong nasalpok ng mga lumilipad na paniki sa loob ng kuweba. Kaya bago pa kami makalabas doon, ay ang panghina ng mukha ko. Nandito na tayo, Kadjo. Nagpalinga-linga ako sa paligid. Ang laki-laki ng lugar na yon sa labas ng kuwebang dinaanan namin. Hindi ko alam kung paanong nangyaring nagkaroon ng parang maliit na barangay doon sa loob ng bundok. Basta ang alam ko lang, manghang-mangha ako sa ganda ng lugar na yon. Ang dami-daming halaman, Sir Jupiter. Ang dami ring bulaklak. Ang bango-bango nga ng paligid eh. Amoy sariwa. Malamig ang hangin. Maliwalas ang panahon. Hindi katulad sa syudad na ng mga panahong yun ay medyo nagsisimula ng maging polluted. Ang ganda-ganda naman dito sa inyo, Maria. Maganda talaga rito. Hindi kasi kami basta-basta nagpapapasok ng mga tao rito dahil alam naming wala silang pinalalampas na lugar para kalatan. Ayaw pa naman namin ng ganun. Sa bagay, saan ka nga pala nakatira? Parang pare-pareho lang kasi ang itsura ng mga bahay dito. Itinuro ni Maria yung pangatlong kubo mula sa kinatatayuan namin kung saan nakita kong lumabas ang isa pang napakagandang babae. Maria, sino siya? Inay, si Kadjo ho. Ang magiging asawa ko. Hindi ko alam kung saan ako magugulat ng mga sandaling yun. Sa pagtawag niya ng nanay niya dun sa magandang babaeng parang kaedad ko lang naman o sa pagpapakilala niya sa akin bilang mapapangasawa niya raw. Dumagundong bigla ang dibdib ko nang makita kong biglang naningkit ang mata ng babaeng tinawag ni Maria bilang nanay niya. Ano ka mo? Asawa? Magiging asawa ka nga ba ng anak ko? Ha? Hindi ho. Maria, ano
Ano bang sinasabi mo sa nanay mo? Biglang napasimangot si Maria sa tanong ko. Bakit, Kadyo? Nagbago na ba agad ang isip mo? Di ba, sabi mo sa akin kanina ako ang babaeng pinapangarap mo. Para na siyang iiyak habang sinasabi sa akin yon. Lalo pa akong natakot nang maya-maya naglapitan na rin yung iba pang tao sa lugar na yon. At isa pang nakapagtatakang, puro sila babae. Wala man lang akong nakitang lalaki doon sa nayong yun. Maria, ano ko ba? Sinabi ko nga yun pero baka magalit naman ng nanay mo sa akin. Hindi pa nga ako nakakapanligaw sa iyo eh. Pero biglang sumingit sa usapan namin ang nanay ni Maria. Yun lang ba ang inaalala mo, iho? Huwag ka mag-alala. Handa akong ibigay sa iyo ang kamay ng anak ko. Basta ipangako mong hindi mo siya sasaktan. Oh? Talaga ho? Tumango yung nanay ni Maria bilang sagot sa tanong ko. Kung gusto mo, pag-uwi mo sa inyo, isama mo na siya. Dumalaw-dalaw na lang kayo rito at bigyan niyo agad ako ng apo. Para akong matatae habang pabaling-baling ako sa higaan ng gabing yon. Katabi ko si Maria sa isang papag sa loob ng isang bakanting kubo kaya hindi ako mapakali. Nasanay ako na sa bawat probinsyang pinupuntahan namin ng mga panahong yun ay puro konserbatibo pa ang mga babae. Lalo na ang matatanda. Pero doon sa nayon ni Maria, sobrang kakaiba ang patakaran. Sobrang kaba ko nga sa maniwala kayo sa hindi. Kahit anong gawing pang-aakit sa akin ni Maria ng gabing yun, ay walang nangyari sa aming dalawa. Hindi ko siya ginalaw, pero nakapag-desisyon naman akong isama na lang siya pauwi. Total ay maganda naman kako siya at siguradong kaiinggitan ako ng mga barkada ko kapag nalaman nilang nobya ko siya. Hindi nga ako nagkamali. Halos maglumuhod ang mga barkada ko noon para lang malaman kung saan ko raw nakilala si Maria. Siyempre hindi ko sinabi kung saan siya eksaktong nakilala. Inggit na inggit ang mga loko, lalo na nang malaman nilang ibabahay ko na si Maria pag uwi namin ng Maynila. Pero kung ganun ang reaksyon ng mga kabarkada ko, iba naman ang naging reaksyon ng nanay ko. Galit na galit siya dahil sa pag-aasawa ko raw ng maaga kaya napilitan na lang akong itira sa iba, si Maria. Nagpagawa ko ng isang maliit na kubo sa lupa ng tiyahin ko noon sa Tarlac at doon kami nagsimulang magsama. Noong una, ayos naman ang lahat. Siyempre dahil bago pa lang kami, ang soyo-soyo pa namin. Puro lambingan, kilig, hanggang sa umabot na ng halos kalahating taon ang pagsasama natin. Sino yung babaeng kausap mo? Niloloko mo ba ako, Kadyo? Ayaw mo na ba sa akin? Yun ang pinakaayaw ko sa ugali ni Maria. Hindi ko akalaing ganun pala siya kasilosa na makita niya lang akong may kausap na babae, akala niya niloloko ko na siya. Nung una ayos lang sa akin eh. Natutuwa pa ako, kako. Kit-kit naman ang girlfriend ko. Pero noong halos araw-araw ay ganun na lang ang palagi namin pinagtatalunan, doon na ako nagsimulang marindi. Ayan ka na naman, Maria. Nagtanong lang naman sa akin si Ate Lourdes kung pwede ba siyang mamitas ng pandan dyan sa harap natin. Nagkakaganyan ka na. Napakasilosa mo. Mahal lang kita, Kadyo. Gusto ko, akin lang ang puso mo. Iba akong magalit kaya wag na wag kang gagawa ng kahit na anong makakasakit sa damdamin ko.
Palaging ganoon ang sinasabi niya. Gusto niya raw sa kanya lang ang puso ko. Minsan nga kinikilabutan na ako kapag sinasabi niya yon dahil parang may iba siyang ibig sabihin kapag bibigkasin niya ang mga salitang yun. Sa tuwing nagseselos si Maria, para siyang nagiging ibang tao. Para siyang nawawala sa sarili. Sa madaling salita, para siyang baliw. Daig niya pang nasisiraan ng ulo. Yun ang dahilan, kaya lumayo ang loob ko sa kanya. Halos ayaw ko na ngang umuwi noon galing sa trabaho dahil ng mga panahong yun ay huminto rin ako sa pag-aaral para lang mabuhay kaming dalawa. Oh, dito ka na ba, Kadyo? Opo, madam. Salamat po sa paghahatid. Walang anuman. Sa susunod, magdala ka ng payong para hindi ka mukhang basang sisiw kapag malakas ang ulan. Nagkatawanan kami ng boss ko matapos niya akong hihatid noon sa tapat mismo ng tinitirhan namin ni Maria. Ang lakas-lakas kasi ng ulan at nadaanan ako ng asawa ng may-ari ng talyer na pinagtatrabuhan ko noon bilang mekaniko. Kaya inihatid na lang niya ako pauwi. Mabait kasi ang boss kong yun. Pero nang makita kami ni Maria ay parang iba yata ang naging interpretasyon niya sa nangyari. Sino ang babae yan, Kadyo? Sinasabi ko na nga ba't niloloko mo ko eh? Bigla ba namang sinugod ni Maria ang bus ko tapos ay sinabunutan niya ito? Ano ba yan? Pagsabihan mo nga yung asawa mo, Kadyo ha? Praning yata yan eh. Pasensya na ho kayo, madam. Ngayon tuliling ho itong asawa ko eh. Pahiyang-pahiya ako nun. Mabuti na lang hindi ako sinisante ng bus ko. Galit na galit ako kay Maria. Kaya naman pagpasok namin noon sa bahay ay napagsalitaan ko talaga siya ng masasakit. Baliw ka talaga eh, no? Hindi ko na kaya yung utak mo. Grabe ka na eh. Sana pala hindi na lang kita kinuha dun sa nanay mo. Sana hindi na lang kita nakilala. Buwisit ka! Halos hindi matapos sa kaiiyak si Maria ng gabing yun. Naaawa naman ako sa kanya dahil kahit pa paano ho ay napamahal na talaga siya sa akin. Pero talagang tiniis ko siya ng araw na yun para sana turuan lang siya ng leksyon. Hindi ako natulog sa tabi niya. Doon ako natulog sa salas para ipakitang galit talaga ako. Mga bandang madaling araw na nang bigla akong nalimpungatan. Ang ingay-ingay ho ng mga alaga naming manok, aso at kambing doon sa likod ng bahay namin ni Maria. Nag-aalaga kasi kami noon bilang pandagdag hanap buhay na rin. Ano bang ingay yun? Turo ba naman itong mga hayop na to eh? Nagtalukbong pa ako ng kumot dahil ayoko pa sanang bumangon. Kaya lang maya-maya ay may iba pa akong narinig na ingay. Para kasing may umaangil ding mabangis na hayop sa labas. Gumagaralgal yung tunog tapos parang napupunit na laman. Meron din akong naririnig na parang ngumunguya o kumakain ng matunog. Nakakadiring pakinggan bukod pa sa umiiyak na kambing. Medyo kinabahan ako. Baka kako may kung anong malaki at mabangis na hayop ang nakapasok sa bakuran namin at tinitira na yung mga alaga ko. Pero pagtayo ko, natigilan ako nang mapansin kong bukas pala ang pintuan namin sa likod.
Maria? A- Anong ginagawa mo? Nakita ko siya. Si Maria. Hawak-hawak yung isang alaga naming manok sa isang kamay niya habang yung isa pa niyang kamay ay hawak ang ulo ng alaga naming kambing. Nakita kong nakahandusay sa tabi niya ang katawan ng kambing na yun. Wak-wak ang tiyan hanggang dibdib. Biglang humarap sa akin si Maria. Kagat-kagat niya yung tumitibok-tibok pang puso ng kambing habang umiiyak siya. Ang amos-amos ni Maria, pero hindi pa yun ang tuluyang nakapagpataas ng mga balahibo ko. Kitang-kita ko, Sir Jupiter, yung paa ni Maria. Biglang lumaki. Tinubuan ng napakahaba at napakatutulis na kuko. Parang paa ng agilang pandagit. Kadyo, tingnan mo kung anong ginawa mo sa akin. Sabi ko naman kasi sa'yo, wag mo akong sasaktan, hindi ba? Dapat sa akin lang ang puso mo. Sobrang kilabot ang naramdaman ko noon. Para akong nananaginip ng gising. Takot na takot ako sa nakikita kong hitsura ni Maria na kung dati ay mukha siyang diwata sa paningin ko, ngayon ay mukha na siyang halimaw. Lumayo ka sa akin! Lumayas ka rito! Huwag ka nang babalik! Kadyo, mahal kita. Akin lang ang puso mo, hindi ba? Nagsisigaw ako ng akma niya akong lalapitan pero hinugod ko yung itak na nakasukbit doon sa likod ng pintuan namin. Natakot ako sa huling sinabi niya dahil habang binabanggit niya yon ay para siyang takam na takam. Lumayas ka! Lumayas ka rito! Wag na wag ka nang pabalik dahil papatayin kita! Pagkatapos ay iwinasiwas ko yung itak sa harap niya at parang natakot naman doon si Maria. Kitang-kita ko, biglang lumabas yung napakalaking pakpak sa likod niya na parang kamukha ng pakpak ng demonyo. Tulad ng mga nakikita ko noon sa comics. Nakakatakot. Hindi ko akalaing makakaranas at makakakita ako ng ganun sa buong buhay ko. Lumipad palayo si Maria, Sir Jupiter. At simula nun, di ko na siya nakita pa ulit. Bumalik ako sa puder ng nanay ko na tuwang-tuwa naman nang malaman niyang hiwalay na kami ni Maria. Sinabi ko na lang sa kanila na pinauwi ko na siya sa probinsya dahil hindi na kami nagkakasundo. May isa kong napagkwentuhan ng karanasan kong ito at sinabi niya sa aking si Maria daw ay isang uri ng diwatang nagiging aswang kapag nabigo sa pag-ibig. Hindi nga lang daw niya matukoy kung ano ang tawag sa kanila. Kaya gusto ko rin magtanong sa inyong mga nakikinig ngayon at baka mayroon sa inyong may alam kung ano nga ba talaga si Maria. Kung pwede po, mag-comment naman kayo para mabasa ko. Samantala, pagkatapos ng lahat ng nangyaring yun ay sinubukan kong mabuhay ulit ng normal. Bumalik ho ako sa pag-aaral. Siguro mga 3 taon din ang nakalipas nang magkaroon ulit ako ng nobya. Dahil na-trauma ako sa naranasan ko kay Maria sa pagkakataong ito, seryoso na talaga ako. Si Carmen o Mengay kung tawagin ko siya noon. Siya ang babaeng pinaka nagparamdam sa akin ng totoong pagmamahal. Kaya naman siya rin ang babaeng inalok ko ng kasal pagkatapos ng 5 taon naming pagiging magnobyo at nobya.
Si Carmen na yata ang pinakamabait na babaeng nakilala ko sa lahat. Hindi siya kasing ganda ni Maria pero masasabi kong siya yung tipo ng babaeng hindi mo nagugustuhing pakawalan pa. Hindi na rin tutol ang nanay ko sa pagkakataong yon dahil nasa tamang edad na ako. May maganda na rin akong trabaho noon at kayang-kaya ko nang bumuhay ng pamilya. Tumira kami sa bahay na ipinamana sa akin ng mga magulang ko, doon pa rin sa Tarlac. Si nanay kasi noon ay nakatira na sa bahay ng kuya ko. Siguro mga wala pa hong 1 taon kaming nagsasama ni Carmen nang mabuntis ko siya. Tuwang-tuwa ako noon. Halos ayoko na nga siyang iwan kapag papasok ako sa trabaho. Hanggang isang araw, nangyari ang pinakamasakit na yatang trahedya sa buhay ko. Umuwi ako noon galing sa trabaho. Pagbaba ko sa tricycle ay nakita ko agad ang isang napakalaking parang ibon na bigla na lang lumabas mula sa bintana ng ikalawang palapag ng bahay namin ni Carmen. Humuhuni ng pagkalakas-lakas ang ibon, parang humahalakhak na mangkukulam ang tunog ng ibong yun. Agad akong kinabahan. Naisip ko agad si Carmen kaya nagtatakbo ako papasok ng bahay. Carmen? Carmen, mahal? Carmen? Tawag ako ng tawag sa asawa ko pero walang sumasagot. Hanggang sa makarating ako sa itaas ng bahay namin. Doon ko nakita si Carmen. Nakahandusay ng patihaya habang magkalayo ang dalawa niyang mga hita. Kitang-kita kong punong-puno ng dugo ang sahig. Umaagos mula sa puwerta niya kung saan naroon at nakalawit ang sanggol na hindi pa man din tuluyang nabubuo. Wala na ang asawa at anak ko ng araw na yon. Pakiramdam ko natapos na rin ang buhay ko kasabay nila. Hindi na ako nag-asawa pa mula noon. Nilunod ko sa alak ang sarili ko hanggang sa magkasakit na nga ako. Kahit ilang dekada na ang lumipas ay hindi ko makakalimutan ang araw na yun. Ang araw na sabay na kinuha sa akin ni Maria ang asawa at anak ko. Oo, malakas ang hinala ko na si Maria ang may kagagawan ng nangyaring yun sa mag-ina ko. Kaya ilang taon ko ring ipinangako sa sarili ko na sa oras na muli kaming magkita, ako mismo ang kikitil sa buhay ng aswang na si Maria. Yun ang hiling ko hanggang ngayon. Sana bago man lang ako mawala sa mundong ito ay maiganti ko ang asawa kong si Carmen at ang anak namin sa ginawa ni Maria sa kanila. Talang. Isa na namang magandang araw sa lahat ng nakikinig ngayon. Ang kwentong tampok ngayon sa ating channel ay mula sa ating letter sender for today. Naitago na lang daw natin sa pangalang Maya. Tungkol daw ito sa tiyuhin ng dati niyang katrabaho na nakaranas ng kakaibang pagbabago sa kanyang sarili.
Matapos itong makatikim ng handa sa isang kasalan sa Palawan na naging usap-usapan nang mapabalitang ang mga putahing inihain daw doon ay sinahugan ng karne ng tao. Isa hong pagbati sa inyong lahat. Itago niyo na lang po ako sana sa pangalang Maya. Isa po akong avid listener ninyo na sumusulat mula sa bayan ng Alaminos, Laguna. Hindi po tungkol sa akin ang kwentong ibabahagi ko ngayon. Ikinuwento lang din po ito sa akin ng isa sa mga naging kasamahan ko noong nagtatrabaho pa ako sa isang pabrika sa Batangas. Si Alma, hindi niya tunay na pangalan. Itinago ko po ang identity niya para na rin sa kanyang privacy. Medyo sensitibo po kasi ang kwentong nangyari sa kanilang pamilya. Pamilyar po ba kayo doon sa sikat na kaso ng cannibalism na nangyari sa isang kasalan sa Nara, Palawan noong 2004? Kung saan isinahog daw ng mga kaanak ng bride sa handaan ang isa sa kanilang naging bisita. Ang sabi po sa akin ni Alma noon, isa raw sa nakakain ng mga putahing yun ang kanyang tiyuhin. Naitago na lang din po natin sa pangalang Ben. Bata pa lang daw po ng mga panahong yun si Alma, siguro mga 9 na taong gulang pa lang siya. Ito raw pong si Mang Ben ay napadaan lang noon sa kasalan dahil papunta sana ito sa kubo nila sa may bukid para doon magpalipas ng gabi. Kung tama ang pagkakatanda ko sa sinabi ni Alma, meron daw kasing lupang sinasaka ang tiyuhin niyang yun malapit doon sa lugar kung saan ginaganap ang reception ng nasabing kasal. Pagkatapos ay tinawag daw ito di umano ng isa sa mga kaanak ng bride at siya ay inalok na tumagay muna at kumain. Hindi naman daw po nagpapilit si Mang Ben at nakikain na nga sa handaang yun. Kilalang manginginom din daw po kasi itong tiyuhin ni Alma sa kanilang lugar at wala raw pinalalampas na inuman session noon. Hanggang sa napabalita na ngang may nangyari palang karumal-dumal na kaso ng pagpatay noong gabi bago ang mismong kasal. Buwis na yan. Kung alam ko lang na ganito sasapitin ko sa pagdaan ko doon sa kasalang yun, sana pala hindi na lang ako lumabas nung gabi. Nakadungaw daw noon si Alma sa pintuan ng bahay nila. Nakatabi lang din naman ng bahay ng kanyang tiyuhin. Wala raw tigil sa pagduwak si Mang Ben. Pagkapanood pa lang niya doon sa balita sa telebisyon tungkol sa dinaluhan niyang kasal. Ang sabi ni Alma, tinatawanan pa nga raw ito ng asawa nito na kanyang tiyahin at sinabing yun daw ang napapala nito sa sobrang kahiligan nito sa alak. Buti na lang hindi mo naiwi yung ulam na ipinapabalot sa iyo, Tay. Kundi pati kami nadamay. Komento pa raw ho ng panganay na anak na lalaki ni Mang Ben na siyang pinsan naman ni Alma, ang kaniyang Kuya Manuel. Idinadaan lang nila sa tawa pero ang sabi ni Alma ay takot na takot daw sila nang makarating sa kanilang balitang yun.
Hindi raw nila akalaing may mangyayaring ganun kabrutal na krimen sa lugar nila. Gayong hindi naman daw sadyang bayolente ang mga taga roon sa kanilang lugar. Pero nung mga panahong yun, wala naman daw sa isip ng pamilya ni na Alma na may ilalala pa ang sitwasyong kinasangkutan ng tiyuhin nilang si Mang Ben. Dahil simula raw ng araw na nabalitaan nitong tao ang kinain niya, parang nagkaroon na raw ng kakaiba sa mga kilos nito. Tatay, ano kayang nangyayari dyan kay tatay? Di kayo minumulto na yan nung kinatay na lalaki doon sa kasalan? Abay halos hindi na nagkakatulog. Gabi-gabi kong nakikitang gising at pabalik-balik dito sa salas. Sa umaga naman tulog. Nako, hindi nga yata nadadala yan tatay mo. Ay ayaw na ngang kumain kapag hindi karne ang ulam. Baka nasarapan sa lasa ng karne ng tao. Sus, sinanoy naman. Nung palagay niyo kay tatay aswang? Sabi pa ni Alma, biro lang naman daw ng kanyang tiyahin ang sinabi nito sa kanyang Kuya Manuel. Wala naman sa isip nito na ganun na nga ang nagiging epekto noon sa kanyang asawa. Pero ganun na lang daw ang gulat ng mga ito nang bigla na lang makisingit sa usapan nilang mag-ina ang kadarating lang na si Mang Ben. Talaga namang masarap yun. Mas masarap pa sa karne ng baka. Kung natikman nyo lang, baka pati kayo, hinahanap-hanap nyo na rin ang lasa nun. Halos kilabutan daw noon ang kanyang tiyahin sa sinabi ni Mang Ben. Kahit daw ang kanyang Kuya Manuel, hindi nakaimik sa sinabi ng ama. Pagkatapos daw noon lalo pang ang lumala ang mga ipinabakita nitong kilos. Para daw itong sinapian ng ibang elemento sa katawan. Para daw itong biglang naging ibang tao base sa naging kwento sa akin ni Alma. Bigla raw kasing nawala ang hilig ni Mang Ben sa alak. Bigla rin itong naging tahimik at hindi pala imik sa ibang tao na malayong malayo raw sa dating ugali nito. Noon daw kasi ay ito palaging si Mang Ben ang bangka ng kwentuhan, samantalang ngayon, halos hindi na ito magsalita kung hindi kailangan. Naging ilag daw ito sa tao. Halos hindi na rin lumabas ng bahay kung hindi sa bukid ang punta nito. Noong una raw hindi pa yun pinapansin ng pamilya niya. Pero nung tumagal-tagal ng ganon, nagsimula na silang kabahan. Ben, halika na rito, kain na. Nagluto ako ng paborito mong binagoongang ampalaya. Isang araw daw ay naisipan ni Aling Sally, asawa ni Mang Ben, na ipagluto ito ng paborito nitong ulam dahil napansin daw nila na nangangayayat na ito. Hindi na raw kasi gaanong nagkakakain si Mang Ben dahil halos araw-araw naman ay gulay ang ulam nila at meron nga kasi silang bukid. Ayokong kumain. Kayo na lang muna ni Manuel ang magsabay. Busog pa ako. Busog? Paano kang nabusog? Halos buong araw kang hindi kumain. Simula pa kahapon, puro kape na lang ang laman ng sikmura mo. Napikon na raw si Aling Sally sa asal ni Mang Ben. Pero imbis na magpatalo na lang at suyuin ang asawa tulad ng dati nitong ginagawa nagulat na lang daw silang lahat nang bigla na lang itong sumigaw.
Sa ayokong kumain ng gulay, hindi mo ba naiintindihan? Ayoko ng gulay dahil gusto ko ng karne. Pagkatapos ay itinaob pa raw ni Mang Ben yung mesa nila kung saan nakahain na ang hapunan nila ng gabing yun. Nasindak silang lahat. Kahit mismong si Mang Ben. Maya-maya raw ay bigla na lang itong parang natauhan at saka lang daw ito nanghingi ng dispensa sa asawa. Pasensya ka na, Sally. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin eh. Hindi ko gusto ang amoy ng mga pagkain kapag hindi karne. Para bang ayaw tanggapin ng sikmura ko? Mabilis naman daw lumambot ang puso ni Aling Sally sa paghingi ni Mang Ben ng tawad. Lalo na nang ito na mismo ang maghain ulit ng hapunan ng gabing yon. Kung magpatingin na ho kaya kayo, Tay? Baka naman ho kasi palagi niyong iniisip yung nangyari doon sa kasalan, kaya ganyan ang naging epekto sa inyo. Sinubukan daw kumbinsihin ng anak nitong si Manuel si Mang Ben. Pero hindi daw ito pumayag. Parang ayaw na ayaw ni Mang Ben na marinig ang salitang ospital o doktor noon. Pansin daw nila na parang nagpapanting ang tenga nito kapag nababanggit nilang tungkol sa pagpapacheck up. Gastos lang yun. Baka hindi ko naman yun iniisip eh. Ang hula ko, baka may nakausog lang sa akin. Palagi na lang rin akong sinisikmura. Hayaan at bukas magpapatawas ako doon kay Katonyo. Pinilit daw kumain ni Mang Ben ng gabing yun. Pero nung bandang hating gabi na ay nagising na naman ang buong mag-anak. Dahil panay na naman daw ang duwak ng tiyuhing ito ni Alma. Tandang-tanda niya nga raw na pati raw silang mga nandoon sa kabilang bahay ay nagising dahil talagang napakaingay daw ng pagduduwak ni Mang Ben. Tay, ano na ho bang nangyayari sa inyo? Magpadala na ho kaya kayo sa ospital? Hindi kakayanin ng ospital itong nangyayari sa akin, anak. Ang tindi ng kalam ng sigmura ko. Nagugutom ako, pero hindi ko gusto ang lasa ng mga pagkain dati naman kinakain ko. Bakit ho ba kayo nagkakaganyan? Ano ba talaga ang nangyayari sa inyo, Tay? Binakinggan daw ni Almang mabuti ang sinasabi ni Mang Ben. Kahit naman daw kasi bata pa siya noon, naiintindihan niya na ang nangyayari sa paligid niya noon. At halos kilabutan daw ang buong katawan niya nang marinig niya ang idinugtong ng kaniyang tiyuhin. Anak, hinahanap-hanap na ng sikmura ko at panlasa ko yung lasa ng karning natikman ko doon sa kasalan. May kung anong bumubulong din sa utak ko na maghanap ako ng ganong klaseng karne, anak. Paano ko naman gagawin yun? Kung alam ko namang karne ng tao yung kinain ko? Hindi ko na alam ang gagawin ko, anak. Hindi ko na alam. Yun daw ang umiiyak na sabi ni Mang Ben na halos hindi raw magpatulog kay Alma. Simula daw noon, Sir Jupiter, pinagbawalan daw sila ng nanay at tatay niya na magpunta sa kabilang bahay. Lalong-lalo na kapag nandoon si Mang Ben. Mabuti na lang din daw at malayo sila sa ibang kapitbahay. Nakatira kasi sila sa parang isang maliit na compound na puro magkakamag-anak lang ang magkakasama.
palala na raw ng palala ang kaso ni Mang Ben. Hanggang sa mapagplanuhan ni na Aling Sally at ng anak nitong si Manuel na dalhin si Mang Ben sa ospital sa susunod na linggo. Kapag nakuha na ni Manuel ang perang hiniram niya sa isang kabarkada. Pero bago pa niya makuha yun, sumapit daw ang kabilugan ng buwan. At dito na talaga nabuo ang hinala nila sa tunay na nangyayari kay Mang Ben. Oh, Tay, saan ba kayo galing? Kanina pa namin kayo hinahanap ni Nanay ah. Ba't hapong-hapo kayo? Anak, Manuel anak, itali mo ako dali. Siguraduhin mong hindi ako makakawala. Itali mo ako. Huh? Tay, ano bang nangyayari sa inyo? Ano bang sinasabi niyo dyan? Anak, makinig ka. Itali mo ako bago pa ako tuluyang makapanakit ng tao. Sige na anak, makinig ka sa tatay mo. Natatakam na ako. Hindi ko na kaya ang kanam ng sikmura ko. Gusto kong kumain ng karne. Gusto ko ulit makatikim ng karne ng tao. Kwento pa ni Alma sa akin, ayon daw sa kanyang Kuya Manuel. Doon pa lang ay muntik na itong masuka sa sinabi ng tatay niya. Kaya imbis na sumunod at itali na lang si Mang Ben gaya ng bili nito, nagtatakbo raw palabas ang kanyang Kuya Manuel at nanghingi ng tulong sa tatay ni Alma na kapatid naman ni Mang Ben. Sinonoy! Sinonoy! Sunod-sunod daw ang katok ni Manuel doon sa bahay ni na Alma at tinatawag ang tatay niya. Oh, Manuel, ano't gabing-gabi na ganyan ka pang makakatok? May nangyari ba? Chunonoy, ang tatay ho. Nagiging aswang na ho yata. Ang sabi ho sa akin ni tatay, gusto niya raw ulit makatikim ng karne ng tao. Kumakalam daw ho ang sikmura niya kaya itali ko raw ho siya bago pa siya makapanakit ng iba. Ano? Opo, Sir Jupiter. Sabi ni Alma, yun daw ang hinala ng pamilya ni Mang Ben na nagiging aswang na ito simula nang makatikim ito ng karne ng tao. Pero ang sabi naman po ni Alma sa akin ay wala naman daw silang lahing aswang. Kaya noong una, hindi sila naniniwala sa sinasabi ng kanyang Kuya Manuel. Pero nang gabi ring yun, parang nakumpirma nila ang kanilang hinala. Dahil nang samahan daw ng kanyang tatay si Manuel pauwi doon sa bahay nila kung saan niya iniwan si Mang Ben, hindi na nila ito naabutan pa roon. Hanap daw ng hanap kay Mang Ben ng gabing yun si Manuel, ang tatay Nonoy ni Alma at ang iba pa nilang kamag-anakang lalaki. Kung saan-saan na raw sila nakarating. Hanggang sa noon daw pabalik na ang grupo ni Manuel sa kanilang compound. Nadaanan nila yung bahay ng isa sa mga kapitbahay nilang buntis. Hindi raw sinasadyang nailawan nila ito ng dala nilang flashlight. At doon may naaninag na tao si Manuel. Nakadapa sa bubungan ng nasabing bahay, si Mang Ben. Naanimo raw sinisilip daw yung mga taong nandoon sa loob. Pero hindi lang yun. Nang mapalingon daw kasi kina Manuel ang tatay niyang si Mang Ben ay nakita nilang tumutulo ang laway nito na halos basain na ang t-shirt na suot nito. Tatay! Tay!
Bumaba ka dyan! Patawarin mo ako, anak. Hindi ko na kayang kanam ng sikmura ko. Nangugutom ako pero iba na ang hinahanap ng panlasa ko. Tumakbo raw kaagad si Mang Ben palayo pagkatapos nitong sabihin ang mga katagang yun. At syempre agad naman daw itong hinabol ng mga kaanak nila. Pero nagtaka raw sila dahil sobrang bilis nitong nawala. Hindi naman daw nagbago ang itsura ni Mang Ben base na rin sa kwento ng tatay ni Alma sa kanya. Pero naniniwala raw talaga ang mga kamag-anak nila na naging aswang na raw ang kanyang tiyuhin. Hindi raw nila alam kung paano nangyari yun at kung bakit si Mang Ben lang ang nagkaganon sa lahat ng taong nakatikim ng handa doon sa kasalang yun. Pero talagang matatag ang paniniwala nilang naging aswang nga ang kanilang tiyuhin. Wala pong konkretong ebidensya sina Alma kundi ang mga senyales na ipinakita ni Mang Ben bago pa mangyari ang gabing yun. Pero tingin niyo ba, Sir Jupiter at mga listeners, pwede talagang magkaganon bigla si Mang Ben? May posibilidad nga bang bigla na lang siyang naging aswang dahil lang nakakain siya ng karne ng tao? Mga ilang araw din daw nilang hinanap ng walang humpay si Mang Ben. Halos araw-gabi raw, sabi pa ni Alma. Pero hindi na raw talaga nila ito nakita. Hindi raw kumalat ang balita tungkol sa nangyari kay Mang Ben dahil pinilit daw nila itong itago sa pagitan lang ng kanilang pamilya. Ang sabi pa ni Alma, pinalabas na lang daw nila sa mga tao na nangaliwa si Mang Ben at sumama sa ibang babae. Pagkatapos ay nagpakalayo-layo kaya ito biglang nawala sa kanilang lugar. Pero sabi naman ng mga kapitbahay nila, paminsan-minsan daw ay nakikita nila si Mang Ben na umaali-aligid lang sa kanilang lugar na parang tinitingnan nito kung ayos lang ba ang kanyang asawa at mga anak. Pinagtatakpan na lang daw nila yon na imposibleng mangyari ito dahil sumama na nga sa iba si Mang Ben. Hanggang sa dumating ang araw na talagang nakalimutan na ito ng mga kapitbahay nila. Wala na rin nakakita pa ulit kay Mang Ben hanggang sa tumanda na raw sina Alma. Sa totoo lang po, Sir Jupiter, hindi ko alam kung gaano katunay ang istoryang ito. Pero nung naikwento ito sa akin ni Alma, talagang kinilabutan ako ng malala. Halos hindi na nga po ako makapag-CR ng mag-isa noon sa pabrika namin dahil palagi kong naiisip ang kwentong ito. Nagsisip pa nga ako na nakinig ako kay Alma although hindi lang naman po ako ang kinwentuhan ni Alma tungkol dito dahil may iba pa kaming kasamahan na kasali noon sa kwentuhan. Ang sabi pa nga ng iba, baka raw hindi naman totoong naging aswang si Mang Ben dahil ang hinala raw po nila, baka mayroon itong mental health problem na hindi na nila nagawang alamin pa dahil hindi naman nagkaroon ng pagkakataon ng pamilya nila na maipa-check up si Mang Ben. Ang sabi ng mga kasamahan namin, baka raw sobrang iniisip ni Mang Ben yung nangyari sa kasalan dahil isa nga siya sa nakakain ng karne ng tao at baka hindi na raw kinaya ng utak niya yon
kaya naging ganon ang pag-iisip nito. Kahit po ako ay naniniwalang malaki ang possibility ng ganito nga ang nangyari. Pero kahit ano pa man, Sir Jupiter, pagkaswang man o psychological problem ang nangyari kay Mang Ben, isa pa rin po ito sa pinaka-nakakatakot na istorya na ikwento sa akin. Kaya nga naisipan kong ibahagi po ito sa inyo ngayon. Hiling ko lang sana kung nasaan man si Mang Ben ngayon ay nakarecover nawa siya sa nangyari sa kanya. At sana muli siyang ma-reunite sa pamilya niyang hanggang ngayon po nangungulila sa kanya. Sana po nagustuhan ninyo ang kwentong ito, mga Kasityo Bangungot listeners. Marami pong salamat sa pakikinig nyo. Thank you rin po sa bumubuo ng channel na ito sa pagbibigay ng pagkakataong maikwento ko ang kakaibang istoryeng ito ng kaibigan kong si Alma. More power po sa lahat ng inyong channel. Sa ngayon po, dito ko natatapusin ang kwento. Muli, maraming salamat po. Pagbati sa inyo mga minamahal naming tagapakinig ng bago nating channel na Sitio Pangil. Narito akong muli ang inyong lingkod, Jupiter Torres, upang sa araw na ito ay maghatid muli sa inyo ng isa na namang kwentong katatakutan na hango sa sulat na ipinadala sa atin ng ating letter sender for today. Ay tago na lang daw natin sa pangalang Lani. Ano nga ba ang nakakakilabot na karanasang nangyari sa kanya sa isang paanakan sa Masbate? Halina't pakinggan ang kanyang kwento. Magandang araw po sa inyong lahat, mga tagapakinig ng bagong channel na ito, ang Sitio Pangil. Magandang araw din po sa team na bumubuo rito, lalong-lalo na po sa inyo, Sir Jupiter. Matagal na po akong silent listener sa iba niyo pang mga channel dito sa YouTube. At ngayon ay mukhang madadagdagan na naman po ang kaaadikan ko dahil dito sa Sitio Pangil. Ako nga po pala si Lani, 47 years old. Isang OFW po ngayon dito sa bansang Jordan. Gusto ko lang po sanang ibahagi sa inyo ang kwentong ito na bigla ko lang naalala noong isang araw habang nag-aayos ako ng mga gamit na dadalhin ko pa uwi dyan sa Pilipinas ngayon pong darating na Disyembre. Bigla ko po kasing nakita yung litrato ng panganay kong si Mandy na nadala ko pala nung una akong umalis ng bansa para magtrabaho dito sa abroad. Litrato niya yun nung bininyagan siya, isang buwan matapos ko siyang ipinanganak. Taong 1998, 25 taon na po ang nakalilipas. Magdadalawang taon pa lang po kaming nagsasama noon ng asawa kong si Joey nang malaman kong buntis na po ako sa panganay namin. Sir Jupiter, dalaga pa lang po ako ay masyad na po talaga akong lapitin ng mga hindi bang karaniwang nilalang. Kaya nang magbuntis ako ay alalang-alala ang mga magulang ko sa akin. Lalo't ng mga panahong yun po ay kasagsagan pa ng mga bali-balitang may gumagala raw na aswang sa lugar namin. Dahil po doon, maaga pa lang ay pinag-ipunan na talaga naming mag-asawa ang panganganak ko sa isang
maganda-gandang paanakan sa bayan namin. Mas safe na malayo pa kami sa mga kababalagang nangyayari noon sa barangay namin. Although that time ay medyo civilized naman na po ang barangay namin dahil malapit lang naman kami sa pinaka-city. Matao naman po doon sa lugar namin kaya lang ay hindi naman talaga naiiwasan ang mga ganong usapin noon lalo na sa mga probinsya. Pebrero ng taong 1998, dapit hapon habang nakaupo ako sa may bintana ng salas namin at hinihintay ang pagdating ng asawa kong si Joey galing sa trabaho niya sa bayan bilang bisor sa isang supermarket. Bigla na lang pong humilab noon ang tiyan ko. Napakatindi ng kirot noon at talagang napabaluktot ang likod ko sa sakit. Aray! Manganganak na ho yata ako. Bigla tuloy na patakbo noon ang nanay ko na nagluluto ho ng hapunan namin sa kusina nang marinig niya akong dumaing. Nakita ni nanay na nakahawak na ako sa tiyan ko. Pero imbis na lapitan niya ho ako at tulungan niyang tumayo, ay nagtaka pa ho ako kasi bigla na lang siyang natulala dun sa harap ko. Nay, bakit ho kayo nakatulala dyan? Ang sakit na po ng tiyan ko, Nay. Pakitawagan na ho si Joey, please. Sinubukan ko pa pong kunin ulit noon ang atensyon ni Nanay, pero talagang nakatulala lang ho siya doon sa may bintana. Parang may sinisipat. Ay, malis ka dyan sa bintana, Lani. Bilisan mo. Sinigawan pa ho ako ng nanay maya-maya hanggang sa nagulat na lang ako. Kasi bigla na lang siyang may dinukot doon sa bulsa ng bestida niya tapos isinaboy niya yun sa may bintana. Tayas! Lumayas ka rito, walang hiya ka. Subukan mong kantiin ang anak ko't sisiguraduhin ko sa iyong magkakamatayan tayo. Iyaw pa po ni nanay noon na akala mo may kaaway siya. Wala naman ho akong nakitang tao sa labas pero may nahagip na papatakbong anino ang mata ko. Tinamaan nga po pala ako ng asin na isinaboy ni nanay sa bintana. Magrereklamo pa nga ho sana ako noon kaya lang ay hindi na ako nakapag-react nang bigla na lang akong higitin ni nanay patayo sa kinauupuan ko. Aray ko naman ho, nay dahan-dahan, pabuntis po ako. Bigla na lang po akong nilingon ni nanay tapos nginiwian niya ako sabay sabing, Gaga! Hindi ka pa manganganak, inaaswang ka kaya humihilab yan tiyan mo. Tambay ka kasi ng tambay dyan sa may bintana, napakatigas ng ulo mong bata ka. Sabi niya pa po, tapos ay nag-iiling niyang tinawag ang tatay kong noon po ay nagbabanyo. Tonyong, halika nga rito, bilisan mo. Magsaboy ka ng asin sa palibot ng bahay. Inaaswang na naman itong anak mo. Hindi na po nagdalawang salita pa si nanay dahil ilang segundo lang ang nakalipas ay nagtatakbo na si tatay palabas ng banyo at agad na sumunod sa utos nito. Medyo nakaramdam ho tuloy ako ng takot noon. Pero si nanay ay relax lang na sinamahan lang ako sa salas. Tama nga siyang hindi pa ako manganganak. Dahil bigla pong nawala ang paghilab ng tiyan ko nang magsimula ng magsaboy ni tatay ng asin sa palibot ng bahay namin. Naabutan pa nga po siya ni Joey kaya pati ang asawa ko nagtaka. Nako, Joey, masanay ka na. Bata pa lang yung asawa mo yung talagang lapitin na yan ng mga malignong aswang. Manang-mana yan sa lola niya nung araw. Palibhasa kamukha niya Yan po talaga ang sinasabi sa akin ni nanay simula pa lang nung bata ako. Kamukhang-kamukha ko raw po kasi si Lola.
ang kanyang ina. Na hindi ko naman na po naabutan dahil sanggol pa lang daw ako nang magkasakit ito't sumakabilang buhay. Sabi ni nanay pati na rin ho ng iba pa naming kamag-anak, magandang dalaga raw kasi talaga si Lola nung araw. Kung ikukumpara ko siya sa isang artista ngayon, masasabi ko pong kahawig niya si Christine Hermosa. Na hindi naman ho sa pagiging assuming pero marami ring nagsasabing medyo ka-look-alike ko rin. Animo raw po talagang Diyosa ang lola ko, kaya pansinin siya. Hindi lang ng mga normal na tao, kundi pati na rin ng iba pang nilalang na nananahan sa ibabaw at ilalim ng mundong ito. Nakuha ko ang pagiging mestiza ni Lola, Sir Jupiter. Nakuha ko rin ang magandang kulay ng mga mata niya na natural pong may pagka-grayish brown. May lahi raw po kasing Espanyol ang angkan namin kaya ayun pati tuloy ako. Naging lapitin ng kababalaghan simula pa lang pagkabata ko. Isang linggo po makalipas ang insidenteng yun, talagang nag-labor na ako, Sir Jupiter. Mabuti na lang po't linggo noon at rest day ni Joey sa trabaho, kaya sabi ko, habang maaga pa, isugod niya na ako dun sa may paanakan. Kaya lang, Sir Jupiter, habang nasa biyahe kami at sakay ng inarkila naming tricycle, muli ko na namang naramdaman yung kakaibang paghilab ng tiyan ko na parang kulang na lang. Ay mabiyak sa kalahati ang bewang ko dahil sa sobrang tindi ng kirot. Hindi naman po yun ganun kanina dahil po doon ay talagang napadaing ako ng malakas. Aray ko po, Joey. Pumutok na talaga ang panubigan ko. Ang sakit-sakit ng tiyan ko. Tumutulo na ang luha ko habang nagsusumbong ako sa asawa kong nang mga sandaling yun. Ay nagulat ako dahil may sinisipat din dun sa likuran namin. Joey, ano ba yung sinisilip mo? Ang sakit-sakit ng tiyan ko. Ayaw mo akong intindihin. Napansin ko naman pong wala sa sariling nilingon ako ng asawa ko. Nagbubutil-butil pa ang pawis niya at namumutla siyang sumagot. Sorry, mahal. Para kasi may sumusunod sa atin Napangiwiho ako. Praning ka lang. Masyado mong iniisip yung sinasabi ni nanay Tanghaling tapat pa lang, sa tingin mo ba may mga aaswang sa akin ng ganitong oras? Nakaramdam pa po ako noon ng inis sa asawa ko kaya lang ay bigla hong nakisingit sa usapan namin yung driver ng tricycle na inarkila namin. Iha, totoo ang sinasabi ng asawa mo. Kanina pa may umaali-aligid na malaking ibon sa atin. Sinasabayan ang bilis ng andar nitong tricycle, tapos pilit na tumatapat dyan sa pwesto mo. Bigla na lang po akong natigilan, Sir Jupiter. Hindi na ako sumagot noon at ang ginawa ko na lang ay kumapit ako sa braso ng asawa ko habang umuusal ng dasal. Bigla ho akong natakot ng sobra para sa amin ng anak ko. Kaya kahit napakasakit ng nararamdaman ko noon, tiniis ko na lang hanggang sa makarating na kami sa wakas, sa paanakan. Pagdating pa lang ho namin doon, nagulat na lang ako dahil sinalubong kaagad kami ng isang midwife. Medyo matanda na ho at natatandaan kong nagpakilala sa amin noon bilang Melba. Mabilis ho ang kilos niya. Kulang na nga lang po ay higitin niya kami ni Joey para lang mabilis kaming makapasok doon sa pinaka-delivery room ng clinic. Isarado mo yung bintana, bilis! Bigla niyang inutusan si Joey. Ito naman pong asawa ko, siguro dahil na rin sa pinaghalong nervyos dahil manganganak na ako at takot dahil dun sa malaking ibon na sumusunod sa amin kanina, para pong tuod at
at hindi agad naintindihan ang utos ni Ate Melba. So inulit-ulit nito yung sinabi niya, kaya lang nung lalapit na si Joey sa may bintana na nahaharangan ng mga grills at sliding glass windows, nagulat po siya nung biglang may sumulpot na matandang babae sa harap niya. Talagang nagulat kami noon, Sir Jupiter. Hindi kasi namin alam kung saan galing yung matandang yun na kung makatitig ho sa amin talagang nanlilisik ang mga mata niya. Pailalim ho siyang tumingin. Akala mo'y ang laki ng galit niya sa amin, pero nakangisi naman ho siya. Maputi ho ang mahaba niyang buhok, Sir Jupiter. Kulubot na po ang balat, pero buong buo ho yung mga ngipin niya na para hong alagang-alaga ng dentista. Takot na takot ho ako noon at alam kong ganun din ang asawa ko, Sir Jupiter. Talagang nabigla ho yata noon si Joey dahil hindi talaga siya makapag-react ng maayos sa mga kababalaghang nararanasan niya ng mga sandaling yun. Manila boy kasi ang asawa kong yun, Sir Jupiter. Medyo may kaya pa sa buhay ang kinalakihang pamilya, kaya hindi siya sanay sa mga ganung paniniwala. Gulat na gulat nga po siya nang maya-maya ay nakita niyang si Ate Melba na ang lumapit dun sa may bintana at sumita dun sa matanda. Hoy, umalis ka dyan, hindi ka imbitado rito. Hindi ka kailangan dito, layas. Lumayas ka, kundi ipasusunog ko bahay mo. Binantaan bigla ni Ate Melba yung matanda. Kitang-kita ho namin na mula sa pagkakatitig sa akin ng matanda, ay bigla na lang nitong inilipat ang tingin niya sa midwife na si Ate Melba. Bigla pong nawala ang ngisi sa labi nito at napalitan yun ng pagtatagis ng bagang. Halatang galit na galit ho ito kay Ate Melba. Pero imbis ho na matakot ang attending midwife ko, ay pinagsarhan na lang po ng bintana yung matanda. Pagkatapos ho nun, binalingan niya na ako at pinahiga na dun sa delivery bed. Nagsimula ho akong paanakin ni Ate Melba at nung isa pang midwife na kasama niya. Pero habang nanganganak ako noon, Sir Jupiter, ang kwento sa akin ni Joey, may kumakalampag ho sa bintana ng paanakan. Para daw pong may gustong makapasok doon. Panay din daw po ang ngiyaw ng mga pusa sa labas. Napakaraming pusa, Sir Jupiter. Nasabi pa raw ng mga nakakakita sa labas, mahigit daw yata sa 10 ang nakapalibot dun sa ibaba ng bintana ng delivery room. Hindi ko naman na ho napapansin yun dahil parang half awake na lang ako ng mga sandaling yun. Sobrang sakit po kasi talagang manganak. Tapos manugo pa yung delivery ko, kaya talagang hilong-hilo na ako noon. Pinipilit ko lang po talagang magpakatatag ng mga sandaling yun para kay baby. Tapos Sir Jupiter, sabi pa sa akin ni Joey, lumabas pa raw po noon si Ate Melba dahil nakita nilang may isang pusa na nagtangkang dumaan dun sa may kisame ng clinic para lang makapasok siya sa loob. Kaya hindi raw po talaga magawa ng asawa ko na umalis sa tabi ko. Nandoon lang siya habang nanganganak ako kahit na medyo nahihilo raw siya. Habang pinanonood na lumabas mula sa akin ang anak namin. Yun na raw po ang pinakanakakatakot na karanasan niya sa buong buhay niya, Sir Jupiter. Parang nga raw pong ayaw niya nang sundan pa ang anak namin pagkatapos noon. Dahil sa takot na maranasan ulit namin ang ganung pangyayari. Matapos po yata ang 1.5 oras, Sir Jupiter, sa wakas, ay nailabas ko rin ng ligtas ang anak ko. Hindi ko na ho gaanong matandaan ang iba pang nangyari. Dahil nawalan ako ng malay pagkatapos kong manganak. Pero ang sabi sa akin ni Joey,
ay lalo raw lumakas noon ang mga kalampagan sa labas noong malapit nang lumabas ang anak namin. Ang paliwanag naman ni nanay, sa totoo lang daw kasi ay mas nababanguhan ang mga aswang sa mga bagong silang na sanggol kaysa sa mga sanggol na nasa loob pa ng sinapupunan ng ina. Kaya ang mga aswang daw po habang nakakaamoy ng ganon, parang nababaliw. Parang nawawala sila sa sarili dahil ang utak nila hindi na nakakapag-isip ng tama. Para bang yung matinding kalamna ng sikmura nila ang nagpapatakbo sa katawan nila. Tumigil lang daw po ang mga ito nang marinig nila ang unang uha ng anak ko. Nang sabi naman po ni nanay, ay mabisa raw talagang pantaboy sa kahit na anong masasamang elemento, enerhiya o nilalang na nasa paligid mo. Ganun daw po kasi kaepektibong panangga ang uha o iyak ng sanggol dahil sa pagiging inosente nito at pagiging malinis pa ng konsensya. 2 oras din daw po ang nakalipas noon bago ako muling nagising mula sa pagkakatulog ko. Doon ko palang unang nasilayan ang mukha ng anak ko, Sir Jupiter. At hindi ko talaga napigilang maiyak nang makita ko siya. Akala ko po pagkatapos kong manganak okay na ang lahat. Akala ko ho lulubayan na kami ng aswang. Kako pa nga, ganun naman ang nangyayari sa mga pelikula at comics noon kaya inaaya ko na po kaagad si Joey noon na umuwi kami kinabukasan. Hindi pa pwede. Yun po ang sagot sa amin ni Ate Melba. Masyado pang delikado, gusto niyo bang mapahamak kayo mag-ina? Bakit naman po? Nakapanganak naman na ho ako, Ate Melba. Wala na rin naman daw pong umaaligid sa labas. Gusto ko na po talagang umuwi Pero nagpupumilit pa rin ako. Natatakot na kasi ako noon, Sir Jupiter. Pakiramdam ko anumang oras ay mapapasok kami ng aswang dun sa klinik. At least po sa amin, maraming magbabantay sa amin. Hindi ka pa nga pwedeng lumabas, Lani. Sariwa pa yung sugat mo sa itong pusod ng anak mo. Aba, akala mo ba'y ganun lang kabilis sumuko ang aswang? Lalo na yung mga uri ng aswang na sumusunod sa inyo. Abay, daig pa ng mga yan ang patay gutom. Bangkay nga nagagawang pagtiyagaan ng mga yan, may maipanglaman lang sa tiyan nila Sa sinabing yun ni Ate Melba, Sir Jupiter, talagang nagtayuan ho ang mga balahibo ko. Doon na ho ako tumahimik. Takot ho ako Lalo na nung kinagabihan ng araw na yun ay nagulat na lang ho kami nang biglang nagsisigaw si Ate Melba habang nasa labas siya ng klinik. Joey! Isarado mo yung kwarto, bilis! Sa pagkakataong yun ho ay mabilis na ang naging kilos ni Joey, Sir Jupiter. Isinara niya na agad yung pintuan ng kwartong pinaglipatan namin galing delivery room. Dinig na dinig po namin mula dun sa loob na merong pinaalis sina Ate Melba. May nagsabi pa nga po na napakatapang daw nun dahil namamasok na sila kahit hindi sila imbitado. Sabi kasi ni nanay ay bawal daw talaga yun sa batas ng mga aswang. Mahigpit daw na rule sa kanila na hindi sila pwedeng pumasok sa bahay o property ng mga tao kung hindi naman sila inimbitahan. Talagang nanginginig ako sa takot noon, Sir Jupiter. Hindi lang para sa sarili ko, kundi lalong-lalo na sa anak kong si Mandy. Halos ayaw ko nga po siyang bitiwan noon kahit na mangalay pa ako sa kakakarga sa kanya. Doon ko na pagtantong ganun pala talaga kapag naging nanay ka na. Automatic, magkakaroon ka ng instinct na protektahan ng anak mo kahit gaano pa kahina
ang pakiramdam mo. Mabuti na lang, Sir Jupiter, hindi po kami tuluyang nagawang pasukin ng aswang noon. Dumating kasi sina nanay at tatay kasama yung ninong kong sundalo. Si Ninong Efren na kababata ho ng tatay ko. May dala ho itong baril at ayon po sa kwento ni nanay, meron daw po kasi itong anting-anting. Kaya nang makita siya ng mga aswang ay agad silang nagtakbuhan palayo. Wala pa man itong ginagawa sa kanila. Si Ninong Efren ho ang nagdala sa amin pauwi ng bahay. Tapos may iniabot po siya kay nanay noon na isang maliit na bagay na nakabalot sa puting tela. Palagi yung isinisiksik ni nanay sa damit ng baby ko. Ewan ko po kung ano yun. Hindi naman na ako nagtanong pa noon basta sabi ni nanay, pangontra daw yun laban sa masasamang elemento. Kaya hinayaan ko na lang sila at sumunod ako sa lahat ng bilin sa akin para sa ikabubuti ng lagay ng anak ko. Tatlong taon ho bago ulit namin nasundan si Mandy, Sir Jupiter. Pero sa pagkakataong yun ho, sa Maynila na ako nanganak dahil yun ang gusto ni Joey. Hindi naman na po naulit yung karanasan namin sa paanakan noon sa Masbate. Salamat po sa pagpili ng kwentong ito para basahin dito sa bago ninyong channel, Sir Jupiter. At kung sakali man po, sana magustuhan po ninyo ito. Thank you so much po in advance, Sitio Pangil. More power po. And God bless us all.